Grabe, na-serve ng aking order. Sa isang sulat mo ay nabira. Ay, este, ang ating order. Hello mga kalapatsa! Welcome back sa ating channel. Grabe, excited na ako dahil pupuntahan natin ang 2-in-1. Bakit ba 2-in-1 mga kalapatsa? Dahil 2-in-1 store ang ating papasyalan. Pinipilahang Burger Bomb dito sa Tayug, Pangasinan na talagang kakaiba. At mga kalapatsa, syempre hindi mawawala ang kape. Bibisitahin din natin ang kape ko. Kaya mga kalapatsa, tara magkape na tayo! Oops, wala nga palang tayo mga kalapatsa, pero bahala na, let's go! Target locked. Ayun na nga mga kalapatsa, nandito na tayo sa mismong cafe. Grabe, pagpasok ko pa lang, amoy na yung aroma ko. Ay, este, aroma ng kape nila mga kalapatsa. At napakaganda nga naman talaga ng ambience dito. Eto pa, sa mga mahilig mag-Instagram dyan, napaka-Instagrammable ang kanilang cafe. 2-in-1 ang sabi ko nga sa inyo mga kalapatsa, dahil dito rin located ang Burger Bomb. At malalaman na natin mga kalapatsa kung bakit nga ba siya tinawag na Burger Bomb. So mga kalapatsa, grabe, excited na ako. So tara na at mag-order. Habang hinihintay ang ating order mga kalakwatsa, may mga pwedeng laruin dito for free. At take note, may free wifi din sila, kaya let's go! Ang una po pala natin gagawin ay ang espresso. Ang espresso nga po pala ay isa coffee brewing method of Italian origin. Bale, ang gamit po namin coffee is Liberica, Arabica at Robusta. Originated po siya sa South Cotabato, Quezon Province, and Lampung, Indonesia. At ito po kung paano namin siya i-prepare. At ang susunod po natin gagawin, ang over ice. Ito po yung cold coffee po namin. At ito po kung paano siya gawin.
ang susunod po natin gagawin ay ang frap na tinatawag po naming blended coffee. At ito po kung paano po siya i-prepare. At sa susunod naman po na gagawin namin na frap, ang blended cream. At ito po kung paano siya i-prepare. Oops mga kalakwatsa, alam kong nag-enjoy na kayo sa panonood pero bibitinin ko muna kayo mga kalakwatsa. Naway tulungan nyo pa po kaming lumawak at lumaki ang Louie TV by sharing and subscribing sa ating channel. Ibida natin ang food and travel na talaga namang maipagmamalaki. Support Quintinian Vloggers. Back to the video! Okay mga kalakwatsa, grabe! Na-serve ng aking order! Ang ating order dito pa rin sa Cafe Co at Burger Bump Tayug, Pangasinan. It's time for taste test! At ang uunahin po natin mga kalakwatsa ay ang kanilang espresso. Ang espresso na to ay ang caramel macchiato. Isa po ito sa mga best sellers nila dito pa rin sa Cafe Co, Tayug, Pangasinan. Let's go! Okay mga kalakwatsa, samahan niyo ako sa ating first sip. Okay, wow, grabe. Wow. In fairness mga kalakwatsa, unang sip natin, ang matitikman natin ay ang kanilang caramel. At after po, yung aftertaste po niya, dun na po nanunuot yung lasa ng kanilang coffee at napaka-hot coffee po talaga niya. At grabe, maganda po talagang i-partner ang kanilang hot coffee dito sa kanilang Burger Bump. Mga kalakwatsa, itong caramel macchiato nila, hindi po masyadong matamis. So,
talagang lasang-lasa mo yung kape niya. Ito talaga yung kape na kayang-kaya kanyang ipaglaban. So mga kalakwatsa, ang next po natin ang kanilang over ice at ito naman po ay iced white mocha. Ayan, o diba? Pangalan pa lang, napaka-social na. Pero mga kalakwatsa, take note, ang kanilang coffee dito ay napaka-affordable. Hindi mo na kailangan pumunta sa Starbucks. Ang Starbucks ranging from 200 pesos or 180. Dito mga kalakwatsa, sa kaping nila, makakakuha ka na ng less than 100 pesos. So, tikman na natin ang kanilang iced white mocha. Siguro mga kalakwatsa, kaya tinawag din siyang over ice kasi it has ice on top mga kalakwatsa. Ayan, no? Sa mga hindi mahilig sa hot drinks mga kalakwatsa, pwede ninyong itry itong ice cold drink nila. So again, ito ay iced white mocha. Okay, wow, grabe. Okay, mga kalakwatsa, same pa rin, napaka-consistent nila na kahit mapa-hot or mapa-cold, ang una mo talagang matitikman mga kalakwatsa is yung tamis niya na after that, nanunuot talaga yung coffee po niya mga kalakwatsa. And again, fun fact lang mga kalakwatsa, ang ginagamit po nila ay beans. So bakit nga ba beans ang ginagamit ng Capico? Dahil mga kalakwatsa, ito ay para matulungan na rin ang farmers. O diba mga kalakwatsa, aside sa iniisip nilang business or kumita mga kalakwatsa, siyempre iniisip din nila na tumulong sa mga farmers, kaya ang talagang ginagamit nila ay talagang beans, hindi lang po siya mga kalakwatsang normal powder. Alright mga kalakwatsa, ang next po natin ay ang blended coffee. Ayan, let's go. Ito po, ang blended coffee, isa sa mga best seller nila ay ang coffee jelly. Yan, normal lang naman mga kalakwatsa sa mga blended coffee talaga. Ang mga best seller talaga, laging binibili ay ang coffee jelly. Let's go. Tignan natin kung mapapantayan ng Capico coffee jelly ang coffee jelly ng Starbucks. Let's go. Again mga kalakwatsa, napakamura pa rin po ng kanilang coffee jelly. Hindi na po ninyo kailangan gumastos ng more than 180 pesos. Okay. Grabe. Yung coffee jelly po nila mga kalakwatsa, yung kanyang lasa, yung balance po, hindi po siya masyadong matamis, hindi rin po siya masyadong mapait. Yung coffee jelly, yung jelly po niya, talagang malasa po siya, hindi lang po siya normal jelly. So grabe, napaka-superb ang paggamit nila ng jelly dito sa coffee jelly. Sarap. Okay, mga kalakwatsa, ang next naman natin, ito ay good news to mga kalakwatsa. Ang Capico, kahit hindi po kayo nagkakape, pwede ba kayong mag-order ng kanilang non-caffeinated drinks. Tulad na lang nito mga kalakwatsa. So, ang kanilang cookies and cream, isa sa mga best seller nila sa blended cream. So, let's go mga kalakwatsa. Wow, grabe. Wait lang ha. Wow. So far, this is my favorite mga kalakwatsa. Grabe, napakasarap niya. Napaka-creamy niya, hindi lang on top, kundi hanggang sa loob. Yung lasa niya sobrang creamy. At the same time, lasang-lasa mo yung kanyang cookie. Wow, wala akong masabi dito sa drinks na to. So far, ito ang nagugustuhan ko sa kanilang drinks dito sa Capico. Dito pa rin sa Tayug, Pangasinan. Grabe, isa pang sip mga kalakwatsa. Nice. Galing, sarap. Okay. Sarap, in fairness. Okay, next po natin. Ayan. So, eto na mga kalakwatsa. Grabe, sobrang excited ako dito. Dahil maliban pa again sa mga drinks na ino-offer nila, dahil iisang store lang po ang Burger Bomb at saka Capico. At dito po ako na-excite mga kalakwatsa. Dahil, grabe, hindi po siya typical na burger talaga na makikitaan mo siya ng patty. Kundi talagang na-amaze ako. Tingnan natin kung ano yung meron dito sa Burger Bomb nila at bakit tinawag na Burger Bomb. So, unahan po natin mga kalakwatsa ang kanilang creamy pork floss. Ayan, o diba? Napaka-overloaded ng kanilang pork floss. O diba? Hindi po yan tinipid mga kalakwatsa. So, sulit na ang binayad ninyo dito sa kanilang Burger Bomb. Again, ito po ay creamy pork floss. Let's go!
Mga kalakwatsa, again, talagang napanindigan nga naman nila ang kanilang flavored burger na to dahil talagang sa overloaded ng kanilang pork floss, lasang-lasa mo talaga yung pork floss nila. So, eto na nga, grabe. So, kitang-kita po ninyo, maliban po sa cream on top nila, makikita po ninyo na meron din pong cream sa loob. So, let's go. Okay. Ang kagandahan po dito sa burger na to, mga kalakwatsa, yung pork floss niya, kahit kinakagat mo na yung pinakailalim ng kanyang burger, lasang-lasa pa rin po yung pork floss kasi talagang napaka-overloaded yung nilagay niya. At the same time, meron po talaga siyang cream dito sa loob mismo ng kanilang burger. Okay mga kalakwatsa, titikman naman po natin ang kanilang mango bomb. Ayan, so isa pa rin po ito mga kalakwatsa sa kanilang burger bomb dito pa rin sa Burger Bomb Tayug, Pangasinan. So mga kalakwatsa, kung naalala nyo, ito po yung isa sa mga dinip-fry nila. So let's go. I'm so excited dahil first time ko makatikim ng burger na talagang dinip-fry. Let's go. Mas masarap siya pang naka-deep-fry. Sarap. Alright mga kalakwatsa, grabe yung dough nila. Dahil nga dinip-fry siya mga kalakwatsa, medyo ilang minutes din na nakaserve ito mga kalakwatsa habang nagre-review tayo. Pero mga kalakwatsa, napaka-crunchy pa rin ng kanilang dough. At for me mga kalakwatsa, so far, parang mas okay sa akin yung deep-fried na ganitong burger. So, itry nyo na mga kalakwatsa ang kanilang mango bomb. Ang next naman po natin ang kanilang pineapple bomb. Pero mga kalakwatsa, kung titignan po ninyo siya sa outer part ng kanilang burger, hindi po natin siya nasasabing pineapple bomb or pineapple burger kasi parang may chocolate po siya on top. Pero according po sa burger bomb, napakagandang combination daw po ang pineapple at saka chocolate. So let's go, tikman na natin ang kanilang pineapple bomb with chocolate on top. First time ko lang din makatikim ng may pineapple na may combination na chocolate. So let's go. Alright mga kalakwatsa, samahan niyo ako sa first bite natin dito sa kanilang pineapple bomb. Okay, sa kanilang pineapple bomb mga kalakwatsa, nangingibabaw yung kanyang chocolate flavor, pero yung aftertaste po niya, natitikman mo doon yung pineapple na flavor ng kanilang pineapple bomb. So, grabe. Talagang amazing yung kanilang combination dito sa kanilang pineapple bomb. Nangingibabaw talaga yung chocolate flavor ng mga kalakwatsa. At the same time, after ng sweet flavor ng kanilang chocolate, dun mo nalalasahan yung pineapple. So, grabe. Amazing naman itong combination na ginawa nila sa kanilang pineapple bomb. So mga kalakwatsa, ang susunod naman po natin ay ang kanilang creamy spinach. Ayan. Okay mga kalakwatsa, para naman sa mga health conscious dyan, ito ang aking recommended para sa inyo. Ang ginamit ko nilang toppings dito ay talagang spinach mga kalakwatsa. So first time ko rin makakatikim ng isang spinach na burger. So again, ito po yung kanilang creamy spinach burger bomb. Alright mga kalakwatsa, let's go! Samahan niyo ko sa ating first bite dito sa nilang creamy spinach. Wow, grabe. Okay. Okay. Grabe. Mga kalakwatsa, dito ko masasabi talaga na spinach yung ginamit nila dahil lasang-lasa mo talaga yung spinach niya. Yung maliliit na particle niya dito sa kanyang burger bomb. Grabe. Super. Ang sarap niya. Mga kalakwatsa. Amazing. Amazing kanilang creamy spinach. Isa rin to for me na favorite ko sa kanilang burger bomb. Wow, grabe. Amazing. Sa fairness, sarap. Nadikman po talaga yung ano niya.
Okay, mga kalakwatsa, grabe. Wala akong masabi dito sa nilang creamy spinach. Napakasarap. Napanindigan po nila yung spinach flavor nito. Okay, mga kalakwatsa, ang titikman naman natin ang kanilang hickory burger. I'm not sure if that's the correct pronunciation. Napaka-social namang burger nito. Ang alam, basta yun na yun. Hickory burger, mga kalakwatsa. Tikman na natin. Ito po ay barbecue flavor. Samahan niyo ako sa ating first bite dito sa kanilang hickory burger. Again, di pa ako sure sa pronunciation. Napaka-social naman kasi. Let's go! Oh, wow! May naalala ko sa lasa niya. Kung familiar kayo mga kalakwatsa, kalasa niya yung chori burger ng sa Boracay. So, yung chori burger, yun pa isang type of barbecue na ginawa po nilang burger at parang ganito yung lasa ng hickory burger nila. It tastes like liver spread po. So, yun yung kanyang lasa. Pero again mga kalakwatsa, first bite ko lang or first taste ko pa lang dito sa kanilang hickory burger, ang unang pumasok sa utak ko ay ang chori burger. Grabe, the best. Okay mga kalakwatsa, ang susunod naman nating titikman ay ang kanilang cheeseburger. So ayan po mga kalakwatsa, on top po makikita natin meron po siya mga sesame seeds. Yan, so let's see kung paano yung cheesiness ng kanilang cheeseburger bun. Wow! In fairness, mga kalakwatsa, parang lasang talaga siyang typical na burger na hindi siya yung parang ganitong itsura. Talagang siyang burger na burger yung lasa niya. At the same time, mga kalakwatsa, ang nagustuhan ko sa kanilang cheeseburger, unlike the other cheeseburger kasi mga kalakwatsa, yung cheese po niya talagang buo. Pero yung cheese po ng kanilang burger bun is talagang melted po siya. So, anyway, dahil nga hindi po siya messy kainin, talagang pwedeng-pwede talagang lagyan ng melted cheese sa loob ng kanilang burger bun. So, yun po ang kagandahan. Grabe, napanindigan din po nila mga kalakwatsa ang lasa ng cheeseburger nila dito sa burger bun. Okay, mga kalakwatsa, eto na. Hinuli natin ang dalawang burger bun dahil ito talaga ang kaabang-abang. Mga kalakwatsa, mahilig din po ako sa pizza at excited po akong matikman ang susunod nating titikman. Ito po ang kanilang burger bun pizza. So mga kalakwatsa, makikita po natin dito sa kanilang on top, ito pa ay rosemary leaves. So grabe, let's go. Tikman po natin ang kanilang pizza burger bun. Okay mga kalakwatsa, ipinapakita ko sa inyo na hinahati po natin ang kanilang burger bun at hindi lang po natin siya kinakagat para makita po ninyo mismo kung ano po yung mismong nasa loob ng kanilang burger bun. At so far, napaka-consistent po. Hindi po tinipid ang nasa loob ng kanilang bawat burger bun flavor. So, kudos sa inyo burger bun at hindi po ninyo tinitipid ang mga produkto ninyo. So, let's go! Tikman po natin ang kanilang pizza flavor dito pa rin sa burger bun, Tayug, Pangasinan. Fun fact na mga kalakwatsa, ang kanilang pizza burger bun ay pepperoni. In fairness. Wow. Oh my God, grabe. To be honest mga kalakwatsa, actually hindi ko pa siya nangunguya eh. Pagkakagat ko pa ng mga kalakwatsa, grabe na lasahan ko talaga yung pizza flavor niya. To be honest mga kalakwatsa, hindi pa natin siya nginunguya. Pero ang kanyang flavor talaga is napanindigan ninyang pizza flavor talaga mga kalakwatsa. Grabe, amazing! At mga kalakwatsa, meron pa rin po ako nakikita ditong melted cheese sa kanilang pizza. Wow! Fairness. Okay mga kalakwatsa, akalain nyo yun. Yung isang burger, pwede rin maging lasang pizza. Grabe, kudos po sa ating burger bun. Alright mga kalakwatsa, nandito na tayo sa isa sa mga pinagmamalaki dito sa burger bun. Kaya nga naman bum, dahil
papaputokin nila ang ating panlasa mga kalakwatsa dahil excited na rin ako. Eto na mga kalakwatsa, sa mga nanunood dyan, kumapit na kayo dahil titikman na po natin ang kanilang atomic bomb galing pa sa Japan. Hindi, charot lang mga kalakwatsa. Siyempre, galing pa rin dito sa Burger Bomb, Tayug, Pangasinan. At mga kalakwatsa, fun fact lang po ulit, ang Burger Bomb ay nag-iisang branch dito sa Pangasinan. So mga kalakwatsa, dumayo na po kayo dito sa Burger Bomb. Alam kong madami pong mga places na pwedeng pasyalan dito sa Pangasinan, lalo na sa Natividad, ang kanilang Sky Plaza. Meron din po sa San Quintin, ang Dipalo. Meron pong Bulinaw, Suwal, mga resort dito mga kalakwatsa. Kapag dumaan na po kayo sa Pangasinan, dahil iisa lang po yung branch nila ng Burger Bomb, huwag nyo na pong kalimutang dumaan at tikman ang kanilang Burger Bomb at kung mga burger at syempre ang kabi ko dito pa rin sa Tayug, Pangasinan. So let's go! Excited na akong tikman ang kanilang Atomic Bomb. So, tignan natin mga kalakwatsa kung talagang mapapaputok tayo o mahilig magpaputok dyan kahit hindi New Year. Let's go! Tikman na natin. Oh my God. Okay. Oh, wait lang. Oh my God. Nanonood yung spicy niya. Grabe. Wait lang mga kalakwatsa. Kailangan muna natin. Alright, mga kalakwatsa. Wait lang po. Ang anghang. Oh my God. Grabe. Super. So mga kalakwatsa. OMG talaga. Kung gusto po niya talaga ng mga maanghang, sa mga gustong maanghang dyan, at mga hot na ring tulad ko, charot na mga kalakwatsa, tikman na po ninyo ang kanilang Atomic Bomb. Grabe, wala akong masabi. Ang anghang po talaga mga kalakwatsa. At the same time mga kalakwatsa, napansin ko lang ang kagandahan ng kanilang Atomic Bomb. Dahil nga po siya, dahil maanghang nga po talaga siya, super, meron po siyang melted cheese. So ito po yung nagbabalance eh. So, yung melted cheese po nila yung nagbabalance ng spicy ng kanilang Atomic Bomb. So, grabe, napakaganda at napakagaling pa rin po ng iniisip nila sa Atomic Bomb dahil binabalance pa rin nila yung lasa niya. Pero grabe, napakaanghang talaga. Wala akong masabi. Sobrang anghang ng kanilang Atomic Bomb, mga kalakwatsa. Recommended to, mga kalakwatsa, sa mga mahihilig sa maanghang. Grabe, superb. Wala akong masabi. Burger Bomb, ma'am, baka pwede po yung tubig. Okay. Grabe. Okay, mga kalakwatsa. Again, wala akong masabi. So far, may mga sinasabi kong favorite ko mga kalakwatsa. Pero wala, ito talaga ang the best. Tikman nyo na mga kalakwatsa ang kanilang Atomic Bomb. Dito pa rin sa Burger Bomb, Tayug, Pangasinan. Alangang. Okay mga kalakwatsa, ang next naman po natin ay ang fruit burst nila mga kalakwatsa. Fun fact ng mga kalakwatsa, itong parang pearl na nasa loob nila ay magbe-burst talaga sa bunganga natin mga kalakwatsa. Grabe, itong Burger Bomb talaga, no? Mahilig talaga sa mga putok-putok. I love it na talaga. I love it talaga dito sa Burger Bomb. So titikman natin kung mapapaputokan ako at kung yung mga pearl dito sa kanilang fruit burst ay talagang magbe-burst sa ating mouth. So let's go! Ang titikman po natin ay yung kanilang cucumber flavor. So again mga kalakwatsa, ito pong drinks na ito ay available po dito sa Burger Bomb. Wow! Okay mga kalakwatsa, so, ang masasabi ko dito sa kanilang fruit burst, mga kalakwatsa, para po siyang, yung kanyang pearl is parang pomegranate po. Yun po yung parang pumuputok-putok talaga siya sa mouth natin. Yung loob po niya is hindi lang simpleng tubig yung lasa niya. Meron pa rin po siyang flavor. So, grabe. The best. Parang pomegranate po talaga yung kanyang pearl. So, talagang napanindigan nga naman po nila ang pagputok, ang kanilang fruit burst dito sa Burger Bomb. Okay mga kalakwatsa, so
sa pangalawang putok ng kanilang fruit burst mga kalakwatsa, nalaman na nga natin kung ano po ang tawag dito sa kanilang pearl. So itong pearl na to, ito po ay popping boba at mga kalakwatsa, gaya ng sabi ko sa inyo, hindi lang po tubig yung lasa niya dahil yun po ay ang flavor po ng kanilang popping boba ay strawberry mga kalakwatsa. So yun talaga ang nagbibigay flavor dito sa kanilang popping boba. So kung gusto po ninyong maputokan ng kanilang fruit burst mga kalakwatsa, bumisita na po dito sa Burger Bam at mag-order na po kayo ng kanilang fruit burst. At napaka-affordable pa rin mga kalakwatsa. Actually, lahat po ng furniture natin mga kalakwatsa, affordable, napakasulit, mapa-estudyante man or mapa-employee man mga kalakwatsa, pumunta na kayo, bisitahin na natin ang Capico at Burger Bam dito sa Tayug, Pangasinan dahil iisang store lang din po siya. Dahil nga sa sobrang pinipilahan at pinapasyalan talaga ng mga tao itong Burger Bam at Capico mga kalakwatsa, ito na, kumapit na kayo mga kalakwatsa dahil ang Capico ay mayroon na pong expansion. So makikita niyo po dahil sa likod ko, mas malawak na po ang kanilang Capico at para mas marami, mas malawak po ang mabibigyan nila ng service ng kanilang Capico dahil mga kalakwatsa, grabe, napakasulit na talaga ang kanilang mga kape dito sa Capico dahil hindi nyo na po kailangan gumastos ng more than 200 pesos. Hindi na po kayo kailangan pumunta sa mga mall, pumunta sa Starbucks, Coffee Bean dahil eto na, andito na ang kanilang kape na lasang-lasa din talagang Starbucks or Coffee Bean at napaka-affordable mga kalakwatsa. At mga kalakwatsa, abangan din po ninyo. Siyempre, may bago din po silang offering sa expansion ng kanilang Capico. Abangan po ninyo ang next vlog natin sa susunod po na vlogs natin dito sa Louie TV. Abangan ang part 2 ng ating vlog mga kalakwatsa. Papasyalin natin ng isa pa sa mga store ang pinipilahang tapsihan ng bayan, ang Tapsi Avenue, Tayug, Pangasinan. Okay mga kalakwatsa, grabe, sobrang nabusog na naman tayo. Kitang-kita nyo naman sa akin dyan mga kalakwatsa. Grabe, superb ang kanilang inihain dito sa Capico at sa Burger Bam. Mga kalakwatsa, i-like ang kanilang Facebook page na nakikita natin sa screen ngayon mga kalakwatsa. At again, huwag po ninyong kalimutang bisitahin ang Capico at Burger Bam dito lang sa Tayug, Pangasinan. Mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-search lang ang Louie TV Pangasinan sa YouTube. Dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkaajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.